Wala, ito tatlo. Ito na yung play violet siya. Magandang hapon po mga ka-dragon. For today's vlog, kami po ay maglalagay po kami ng balag sa tinanim po naming gulay. Then, kukuha po kami ng pambalag po ngayon. Walang katapusang balag. Kasi may mga bunga na guys yung ating mga tanim. Yes. Nakakatuwa. Yehe. Sa pagbalik namin, ititinda na po namin. Nagbunga na ang pinaghirapan. Yung yung patola yung mabilis. 1 week lang siguro pwede na natin siyang harvestin. O, di ba? Ang galing. Tara guys. So, Let's ganang go. pasayan. Hello, tatlo. Ako, ante. Ako maputol. Wala kang lakas. Lapay sa ating budol. Tringante. O, si Gigi daw. Tapos na. Tapusin ko muna to O, tabi, matumbahan ka. Lakas! Oh my God! Naglagan namin natin bumi. Tabi-tabi po. Okay dito. Kaya siguro dito. Mamudol, ang gulok ni Kuya Bile. Hala guys, nanyo naman yung kabatite, ang daming bunga. Nakaakyat na. Ito yung mga nakuha naming pangbalag. Kung makakuadi ko, kadwa na. Hala, Siguro ka. hindi naman, oo. Siya. Yung isa malaki. Ay, yung naiichi mo kalap. Wala, ito, tatlo. Diba? Ilang araw lang to. Isang linggo lang pwede na siguro yan. Ang galing. Ano yan expired yan. Pero ano mo naman ang bangga. Meron pa dito ito pa Lang, dami nating harbisin na kabatiti. Patsola. Talaga yung madaling magpanda. Ang galing. Kakatuwa. Bumaba na yung namin, upo. Hindi na. May mga pansya, May mga hayop. Dito may espira, may lanit doon Hindi natin nadala yung nirinis to nila. May bunga na rin, Ang daming bulaklak. Di ba kailan lang namin ito tinanim? Nay, ito ang daming kulisap na yung kakain ng dahon. Tapos kayo ang pabalag
Bumutas-butas yan. Oh. Katuwa. Oh, ito na yung ano, kulay violet siya. Ang daming ano, bulaklak. Diba? Kapag may itinanim, may aanihin. Sarap ng talbos. Dito may isprehan na. May puto na. Hindi siya gumapang sa tali. Sa baba siya gumapang. Yung hulok. Dalian mo kaya to. Ito na nga yung hulok ko. Saan yung... Ay, ito yung bulaklak na. Dito may kono. Huh? Dali lang. Danda na ibang matukol. Dali lang, mulain. Tugid talaga eh. Ano, kadami. Masarap yung ano patola sa ano sa miswa. Na may hipon. Yung kalabasa parang hindi nag ano tubo. Hindi naglangke. Tingnan nyo guys, oh, ang daming tumubong okra. Oh, yun po. Oh. Ano kasi maraming mga ano dito, nahulog yung buto. Kaya kahit di kami magtanim na okra, meron na. Ito, pwede pa. Ay, nako, ang sarap-sarap. Pag lahat yun may mga ano na. Pero kababa na rin. Magluhod ka magpitas. Kababa ng ano eh. Mababa tong ano Damara. poste ng dragon fruit. Pwede na yan ah. Para mahirapan yung magnakaw. Ay, shout out sa magnakaw nito. Magkurad ka. Magnakaw ka. Pwede magpaalam pero magnakaw. Hindi pwede. Di ka kinabat, gunang. Pag nagpaalam, pero pag nagpaalam sa amin, hindi sa puno. Oo. Sabi siguro ng viewers, ba't kayo kung ano nga masikarog nyo? Ginakuha nyo lang. Hindi sila rin. Di ka kinabat, gunang. Ay, padasaw.
Merienda muna kami. Kapagod magpukan eh. Hindi nakasabit. Oh, may isawag ako sa may sinigang na ano. Na sugpo. 3 okra. Antay, merienda na. Kain guys, lumpiang gulay. Sarap. Luto ni King Ken. Ni Tribe. May katribong kin-kin. Sarap, Kem. Napagod agad. Ayun, puso. Parang may puso siya ng saging. Oh. Puso ng tao yan. Astig. Kami nga din marami. Sarap. Yan guys, na-feature pala ang Team DFL sa sa INC News and Updates. Ayan, panoorin nyo kami ngayon guys. Ayan po yung link. Lalagay naman yung link dyan. Bidang-bida si Gigi doon, guys. Si Panoorin niyo. Pen! Siya ang At bida saka si talaga. Ano yun? April. Tungkol yun sa sa buhay nila mama namin, ni mama noon hanggang sa mawala siya. Hello, Ka Dragon. Good morning. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Guys, umaga. Welcome, Ka Dragon. Good morning po ulit. Ang trabaho na ito namin lang ay nandito po sa bukid ko. Pagtatanim ko ng mga gulay-gulay ko. Pag-aalaga po ng mga hayop ko. Kami magkakapatid po ay 7 po. 6 po kami babae at 1 pong lalaki po. Kung mag-graduate, nakipagsapalaran po ako. Lumuwas po ako ng Manila. Ang naging trabaho ko po, kahera po ako sa isang Six months lang po ang kontrata ko, kaya po dumarino ako sa probinsya. 2 ate ko po ang nabot po ng pandemic sa Manila. Si Ate Aiza po, sa mga ko pong kapatid ay po nagtanggalan po ng empleyado yung company nila. Isa po siya sa natanggal. Si Ate Gretchen naman po ay resign po sa trabaho kasi nga po sa isang linggo ay 2 araw na lang po yung pasok niya. Hindi naman po sapat yun para makabayad po siya ng renta sa bahay, pangbayad ng tubig at kuryente. Kaya nakapag-decide po siya na mag-resign na lang po at umuwi na rin po dito sa Mindoro. Umuwi po sila ate dito. Buti na lang po ay meron po kaming pinagkakakitaan. Tinry po ni ate at ni kuya. At ito po yung dragon fruit farm po namin. Ako po yung nagmamanage. Ako po yung nilista po ng mga expenses po, mga income. Ako rin po yung weekly po, nagpo-proning po ako. Si kuya po yung una po kasing nag-vlog po sa amin. Ang content niya po ay about po dito sa paano kumita sa dragon fruit. Good morning. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Guys, umaga. Welcome, Ka Dragon. Good morning, guys. Good morning po ulit. Ayan. Ang content po ng aming vlog ay buhay probinsya po. Nag-harvest po
kami ng mga gulay. Ito po ng catch in po ito. Nangunguha po kami ng minsan po nakaayuda rin po kami sa katutubong mangyan sa mga senior citizen. Noong 2011 po, nalaman po na meron po siyang diabetes po. Every 3 months po, lumuluwas po siya ng Manila para magpa-check up po sa New Era. Kaya lang po, nung dumating po yung pandemya, hindi po naging regular po yung kanyang check up. Sa gamutan talagang magastos po. Pero ganun pa man, tinanggap po namin. Lahat naman po tayo ay dumadaan po sa ganitong klaseng mga pagsubok po. Naging okay naman po si Mama dahil yun nga po nakapagpa-check up na ulit siya, nakakainom na po ulit ng kanyang gamot. Isang araw, nagkatrangkaso lang po siya, tapos after 2 days po ay naging okay naman po. Tapos kinabukasan po, sabi ni ate si Mama daw lagi nang nakahiga, parang nalulunod daw po si Mama, kaya kailangan niya pong isugod po sa hospital. Siyempre po nagulat kami kasi akala po namin okay po si Mama kasi may maintenance naman po siya ng gamot niya. Nagkaroon na po siya ng komplikasyon po sa puso. Tsaka yun po yung sinabi po ng doktor. Tapos kinabukasan, dinala po si Mama po sa New Era. Kaya lang, hindi naman po siya inabot ng 24 hours doon. Nawala na po si Mama po. Kahit naman po, ganun po yung nangyari din po kay Mama. Tanggap na rin po namin kasi po alam po namin na namatay po siyang nasa tungkulin at nasa loob po ng Iglesia po ni Cristo. Talagang inisip na lang po namin na balang araw magkikita pa rin naman po kami dun sa Bayang Bani. Kaya tayo nakatakas sa lahat ng mga pagsubok nating naranasan sapagkat tinulungan tayo. Kaya tuloy ang panalangin, tuloy ang mga pagpapanata, tuloy ang mga pagsamba, tuloy ang pagiging aktibo sa lahat ng mga gawain, tuloy ang pagbibigay kasiyahan sa ating Panginoong Diyos, hindi na tayo pababayaan. Ayan, anong masasabi nyo sa ating TV first appearance? Pinaiyak. Ano yan guys, sa INC TV po yon. Sana panoorin nyo po. At syempre po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng mga kapatid sa Team DFL, pa-subscribe po ang Team Drunk Fruit Ladies Official. Thank you po sa inyong lahat. Thank you po. Sabi ko din mga sa kaputingan. Tawag. Malungkot. Alala ko si Pasing. Masaya na malungkot. So yun guys, thank you so much po sa panonood, lalo na sa mga ating solid supporters. Ayan. Sana mag-iingat kayong palagi at God bless. Bye po! Thank you so much po!